Hello mga kawiga, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, siyempre sa pagkakantong ito, ay magmumukbang po tayo ng beef intestine. Tapos meron po tayong spicy tahong dito. And dito pa natin sa usawan, maraming kanin. Bakit tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ang araw nito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Marami lagi po kayong meron makakain sa araw at pagliligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos sa abdalahin sa inyo po. Tumama na sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas pa tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Yep. Opo. Masarap po. medyo rubby rice ng konti pero masarap. Ngayon po ako nakakain ito. Tumbong ng baka. Pero masarap po siya, malasa. Spicy tahong. Dami pong taba sa loob. Lasa.
Sobrang tataba po ng tahong. Biyakin na po natin para madaling kainin. Excuse me po. Isa na po sa pawis.
Sarap din po yung tahong. Nice experience po. Masarap din. Last bite po.